Republic Act No. 8491, or otherwise known as Flag and Heraldic Code of the Philippines. Signed into law by former President Fidel B. Ramos on February 12, 1998. It is an act prescribing the code of the national flag, anthem, motto, coat of arms, and other heraldic items and devices of the Philippines. Section 1. Flag and Heraldic Code of the Philippines. Section 2. Declaration of Policy. Reverence and respect shall at all times be accorded the flag, the anthem, and other national symbols which embody the national ideals and traditions and which express the principles of sovereignty and national solidarity. Good day everyone, I am Ella Coling Custodio and we are here to discuss Philippine Flag and the Heraldic Code. The Philippine National Flag. Section 4. Isa sa mahalagang simbolo ng bansa ang watawat ng Pilipinas. Tatlo ang pangunahing kulay nito, bughaw, pula, at puti. Ang kulay bughaw sa watawat ng Pilipinas ay nangangahulugan ng kapayapaan na mahalaga sa pag-unlad ng bansa. Ang kulay pula naman ay nangangahulugan ng kagitingan na nagpapaalala ng matatag na kalooban ng mga mamamayan. Ang kulay puti naman ay nangangahulugan ng kalinisan ng puri at dangal ng mga Pilipino. Ang tatlong bituin sa watawat o bandila ng Pilipinas ay kumakatawan sa tatlong pangkat ng pulo ng bansa. Ang mga ito ay ang Luzon, Visayas at Mindanao. Ang unang bituin, ang pulo ng Luzon, ay hango sa salitang lusong na ginagamit sa pagtanggal ng ipa at darak sa palay. Ito ang sumasagisag sa kasipagan ng mga Pilipino. Ang ikalawang bituin, ang pulo ng Mindanao. Ito ay hango sa salitang danaw o lawa. Ang ikatlong bituin, ang pulo ng Bisaya. Ito ay hango sa salitang masaya. Ito ay upang laging kabakasan ng saya ang mga kilos at kalooban ng mga Pilipino. Ang araw sa gitna ng tatsulok ay sumisimbolo sa kaliwanagan ng isipan. Ang walong sinag ay kumakatawan sa walong lalawigan na unang naghimagsik upang ipagtanggol ang kalayaan ng bayan. Ang mga probinsyang ito ay ang Maynila, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Laguna, Batangas, at Cavite. Section 6. The national flag shall be permanently hoisted day and night throughout the year. Atin munang alamin ang ibig sabihin ng word hoist. It refers to the part of the flag nearest the stop or the canvas to which the whole yard is attached. Ang ibig sabihin sa section na ito ay dapat makikita natin ang ating watawat na permanenteng naka-raise sa itaas ng pole sa araw man o kahit sa gabi sa buong taon. The national flag of these sites shall be properly illuminated at night. Kinakailangan din na kapag sumapit ang gabi, ang ating watawat ay nakikita pa rin sa pamamagitan ng maayos na paglalagay ng ilaw o kahit alinmang makapagpapaliwanag dito. Kadalasan na makikita ito sa harap ng mga lugar na aking babanggitin, katulad ng Malacanang Palace, Congress of the Philippines Building, Supreme Court Building, Rizal Monument in Luneta, Manila, Bonifacio Monument in Caloocan City, Emilio Aguinaldo Shrine in Kawit, Cavite, and Bariswa in Church Historical. Kasama rin sa listahan ang A Landmark in Malolos, Bulacan, Marcela Agoncillo Historical Landmark in Taal, Batangas, Tomb of the Unknown Soldier, Libingan ng mga Bayani, Makati City, Mausoleo de los Veteranos de la Revolución, North Cemetery, Manila, and all international ports of entry and all other places as may be designated by the Institute. Section 7. The flag shall be displayed in the private buildings and residences or raised in the open flag staff in front of said building during holidays. Ating alamin kung bakit nga ba tayo nagdi-display ng watawat during holidays. Ginagawa natin ito bilang pagrespeto sa ating mga bayani na nagsakripisyo at nagbuwis ng buhay para sa ating kaligtasan. Ginagawa natin ito during this holiday. April 9, Araw ng Kagitingan, May 1, Labor Day,
May 28, National Flag Day to June 12, Independence Day. Last Sunday of August, National Heroes Day. November 30, Bonifacio Day. And December 30, Rizal Day. At sa iba pang mga lugar na idineklara ng Pangulo o mga lokal na pamahalaan. The flag may also be displayed throughout the year in the private buildings or offices or raised in the open flag stop in front of private buildings provided that they observe flag raising ceremonies in accordance with the rules and regulations to be issued by the Office of the President. At ito naman ang mga lugar o mga piling lugar na nakadisplay ang watawat ng Pilipinas ng buong taon. Malacanang Palace, Congress of the Philippines Building, Supreme Court Building, Rizal Monument in Luneta, Manila, Bonifacio Monument in Caloocan City, Emilio Aguinaldo Shrine in Kawit, Cavite, Paraswain Church, Historical in Malolos, Bulacan, and a landmark in Malolos, Bulacan, and all other places as may be designated by the Institute. Section 9. The national flag shall be flamed on all naval vessels and on merchant ships of Philippine registry of more than 1,000 tons. On all aircraft of Philippines registry, the national flag shall be prominently displayed horizontally on its fuselage at the head portion with the hoist sign pointing in forward direction. Sinasabi sa section na ito na ang Philippine flag ay nilalagay sa barkong pandigmaan o pang-komersyal upang magsilbing pagkakakilanlan sa bansang Pilipinas. Gaya ng mga barko, ganoon din ang mga sasakyang panghintokawid. May tamang paraan din ng paglalagay ng Philippine flag sa mga nasabing sasakyan nito. Halimbawa nito sa mga aircraft. Ang posisyon ng flag natin ay dapat nakapahiga at usual na nakatayo na nakikita natin pag may ginaganap na flag ceremony at nakadikit ito sa body ng aircraft. Section 10. The flag, if flown from a flagpole, shall have its blue field on the top in time of peace and the red field in time of war. Bago natin pag-usapan ang tamang ayos ng watawat, pag-usapan muna natin kung kailan at sino ang nagpatupad nito. The National Flag Day. On May 24, 1994, President Fidel Ramos issued an Executive Order number 179 to allow government offices and residents to display the Philippine national flag from May 24 to June 12 of every year. And now, how properly display the Philippine flag. Horizontal display. In time of peace, blue field on the top. In times of war, red field on the top. Dahil ang kulay asul ay palaging nasa taas sa panahon ng kapayapaan at pula naman sa panahon ng digmaan. Vertical display. In times of peace, blue is on the left side. In times of war, blue is on the right side. Dahil ang kulay asul ay palaging nasa kaliwa at pula naman sa kanan sa panahon ng kapayapaan at pula naman sa kaliwa at asul sa kanan sa panahon ng digmaan. Section 11. If planted on the ground, the flagpole should be at a prominent place and shall be of such height as will give the national flag commanding position in relation to the buildings in the vicinity. Ang tinatalakay sa section na ito ay kapag naman sa mismong ground nakatayo ang flagpole, dapat ito ay ilagay sa isang pansinin na lugar. Nararapat din na ang sukat at posisyon nito ay nakaayon sa lawak at taas ng isang building o gusali. Dapat din na ikonsidera ang mga bagay na ito. The flagpole must not be of equal height or higher than the Independence flagpole at the Rizal Park, Manila. If attached to a building, the flagpole should be on top of its roof or anchored on a sill projecting at an angle upward. Sinasabi rin dito na kapag naman ang flagpole ay ilalagay sa gusali, dapat itong ilagay sa bandang bubong at mananatili ang anggulo na pataas. Next is if on a stage or platform or government office, the flag should be at the left, facing the stage, or the left of the office upon entering. Kung nasa stage naman o government office, dapat ilagay ito sa kaliwang parte ng stage o sa kaliwang parte ng isang opisina. Section 12. When the national flag is flown with
flag or flags of other countries, the flags must be of equal size and on separate stumps of the same height. The national flag should be hoisted first and lowered last. Nangangahulugan ito na kapag ang pambansang watawat ay itinaas kasama ang ibang mga flags o mga watawat ng ibang mga bansa, ang mga watawat ay dapat na magkapareho ang laki at magkakahiwalay ang mga pole na may parehong taas. Ang pambansang watawat din ay ang unang itataas at huli naman kung ito ay ibababa. When displayed in a semicircle of flags with other countries or house flags, the national flag should be at the center. Dapat din na nasa gitna ang watawat kapag ito ay naka-form ng semicircle kasama ang ibang mga flags. In addition, when the flag is displayed in a circle of flags with other countries or house flags, the national flag should be flown on the flagpole facing the main road or in front of a monument or the main entrance of the building. Ang mga watawat ng ibang mga bansa o mga house flags ay dapat na nakaayos ng counterclockwise sa alpabetikong pagkasunod-sunod ayon sa precedence o ayon sa protocol. Section 13. When displayed with another flag, the Philippine flag should be on the right of other flag. If there is a line of other flags, the Philippine flag should be in the middle of the line. Sa madaling salita, kung ang Philippine flag ay nakadisplay kasama ang iba pang mga flags, dapat ito ay nakapwesto sa kanang bahagi. Kung may linya naman ng mga flags, dapat ito ay ipwesto sa gitna ng mga linya. Next is when carried in a parade with flags, which are not national flags, the Philippine flag should be in front of the center of the line. Kung ang watawat naman ay nasa sa isang parade kasama ang mga hindi flags ng isang bansa, ang Philippine flag ay dapat na nasa gitna ang pwesto. Section 14. The national flag shall be replaced immediately when it begins to show signs of wear and tear, and it should be solemnly burned to avoid misuse or desecrations. Sa section na ito ay sinasabing hindi dapat natin tinatapon kaagad ang mga sirang pambansang watawat. Dapat ito ay taimtim nating sunugin muna upang maiwasan ang maling paggamit o pagpalagpastangan. Ang pambansang watawat ay dapat pinapalitan kaagad kapag nagsisimula na itong magpakita ng palatandaan ng pagkasira upang masunog kaagad. Section 15. The national flag shall be raised at sunrise and lowered at sunset. Sinasabi rito na ang pambansang watawat daw ay tinataas dapat natin sa pagsikat ng araw at ibinababa sa paglubog ng araw. Ito ay sa simula ng opisyal na oras ng paaralan at opisina at mananatiling lumilipad sa buong araw. Section 16. The national flag may be displayed at A. Kung ang national flag ay nakalagay sa labas, dapat palagi itong nasa kaliwa ng observer. B. Dapat ang flagpole ay nakalagay sa isang kilalang lugar o may kaugnayan sa mga nakapaligid na gusali. C. Mula sa isang tauhan na umuurong pa itaas mula sa sill ng bintana, bubong, balkonahe o facade ng isang gusali. D. Sa isang nakasuspende na posisyon mula sa isang lupit na umaabot mula sa isang gusali hanggang sa isang poste na itinayo palayo sa gusali. E. Flat against the wall patayo na may araw at bituin sa itaas. F. Nakabitin ng patayo sa gitna ng two-way traffic road. Kung ang kalsada ay patungo sa timog o hilaga, ang asul na field ay dapat nakaturo sa silangan. Kung ang kalsada naman ay patungo sa silangan o kanluran, ang asul na field ay dapat nakaturo sa hilaga. At G. Nakabitin ng patayo sa mga gilid o gitna ng one-way traffic road. Ang asul na field ay dapat nasa kaliwa ng observer.
Section 18. All government officers shall be henceforth observe the flag-raising ceremony every Monday morning and the flag-lowering ceremony every Friday afternoon. Sinasabi sa section na ito na dapat lahat ng tanggapan ng pamahalaan kabilang sa pambansa o lokal na mga unit o institusyon ng pamahalaan ay dapat lang magsagawa ng seremonya sa pagtaas ng watawat tuwing Lunes ng umaga at seremonya ng pagbaba ng bandila tuwing Biyernes ng hapon. Section 23. The national flag shall be flown at half-mast as a sign of mourning on all the buildings and places where it is displayed, as provided on the day of the official announcement of the death of any of the following officials. Ang half-mast rule ay kung saan ang watawat ay itinataas sa tuktukan ng pole bago ibaba sa half-mast position bilang tanda ng paggalang sa isang taong namatay. Kapag ang presidente o former president ay namaalam, ang half-mast rule ay dapat magtagal ng 10 araw. Kapag naman ang vice president, chief of justice of the Supreme Court, president of the Senate, at speaker of House Representatives ay kinakailangan magtagal ng 7 araw. Maaari din itong isagawa kapag may kalamidad o trahedya kung ito ay diniklara ng presidente. Section 24. The national flag may be used to cover the caskets of the honored dead of the military, veterans of previous war, national artists, and of civilians who have rendered distinguished service to the nation, as may be determined by the local government unit concerned. In such cases, the national flag shall be placed such that the white triangle shall be at the head and the blue portion shall cover the right side of the casket. The national flag shall not be lowered to the grave or allowed to touch the ground but shall be folded solemnly and handed over to the heirs of the deceased or next of kin. Ang watawat ay maaaring gamiting panakip o cover sa casket ng mga namatay na honored men tulad ng military, veterans of previous wars, national artists at iba pang sibilyan na naglingkod sa ating bansa. Wala dapat na nakapatong sa ibabaw ng flag maliban sa mga religious object na nagsisimbolo ang God above the country. Kapag ipinoposisyon ng bandila, ang puting bahagi ay nararapat lang na nakatapat sa top part ng casket, samantalang ang asul ay sa kanang bahagi. Para naman maiwasan ang pagkahulog ng watawat, nilalagyan ng gilid ng casket na black band. Bago ibaba ang casket, ibinibigay ang folded flag sa mga naiwan ng namatay dahil hindi ito pwedeng mahulog o malagay yung flag sa lapag. Section 25. The following shall be the Pledge of Allegiance to the National Flag. Sa seksyong ito, ang panunumpa ay dapat isagawa pagkatapos kumanta ng national anthem na may tamang posture at yung mga individual na hindi pinahihintulutan ang panunumpa dahil sa kanilang paniniwala at relihiyon ay nararapat pa rin magpakita ng buong paggalang sa pamamagitan ng kanilang atensyon at pagtayo. Flag Days, Section 26. The period from May 28 to June 12 of each year is declared as National Flag Days, during which period all offices, agencies, and instrumentalities of the government, business establishments, institutions of learning, private buildings, and homes are enjoined to display the national flag. The government offices and local government units concerned shall display the national flag on main thoroughfares, plazas, and other public places. The government offices and local government units concerned shall display the national flag on main thoroughfares, parks, plazas, and other public places. Base sa section na ito, tuwing May 28 hanggang June 2, kada taon ay dineklarang National Flag Day. Ito ang pagdiriwang ang pagkapanalo ng bansang Pilipinas sa alapan noong 1898, kaya't lahat ng mga opisina, agencies, instrumentalities ng government, pati na rin ng mga business establishments, mga
Prohibited Acts, Section 34. It shall be prohibited to mutilate, deface, defile, trample on, cast contempt, or commit any act or omission casting dishonor or ridicule upon the national flag or over its surface. To dip the national flag to any person or object by way of compliment or salute. To use national flag as drapery, feston, tablecloth, as covering for ceilings, walls, statues, or other objects, as a pennant in the hood, side, back, and top of motor vehicles, as a staff or whip, for unveiling monuments or statues, and as trademark or for industrial, commercial, or agricultural labels or designs. To display the national flag under any painting or picture horizontally, it shall always be hoisted aloft and be allowed to fall freely, below any platform or in discotheques, cockpits, night and day clubs, casinos, gambling joints, and places of vice, or where frivolity prevails. To wear the national flag in wool or in a part as a costume or uniform. To add any word, figure, mark, picture, design, drawings, advertisement, or imprint of any nature on the national flag. To print, paint, or attach representation of the national flag on handkerchiefs, napkins, cushions, and articles of merchandise. To display in public any foreign flag except in embassies and other diplomatic establishments and in offices of international organizations. To use or display or be part of any advertisement or infomercial, and to display the national flag in front of buildings or offices occupied by aliens. Ang mga picture naman na ito ay mga halimbawa ng maling pamamaraan ng paggamit ng watawat ng Pilipinas dahil ang ating national flag ay pinakailangan ng pagrespeto at pag-aalaga dahil ito ay sumisimbolo sa ating pagka-Pilipino. The National Anthem, Section 35. Ang pambansang awit ay may pamagat na lupang hinirang. Ang pambansang awit ay kakantahin sa wikang pambansa, sa loob o labas ng ating bansa. Ang mga sumusunod ay ang lyrics ng pambansang awit. Ang pag-awit sa pambansang awit, pinapatugtugman o kinakanta, ay dapat alinsunod sa musical arrangement at komposisyon ni Julian Felipe. Kaya kapag tinugtog ang pambansang awit sa isang pampublikong pagtitipon, ang dadalo sa publiko ay kakanta ng awit. Lahat ng tao ay dapat tumayo sa atensyon at humarap sa bandila ng Pilipinas kung merong pinapakita, subalit kung wala ay haharapin nila ang banda upang tanda ng paggalang. The National Motto, Section 40. Ang pambansang motto ay dapat makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Ito ay hango sa huling 4 na linya ng pangako ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. National Coat of Arms, Section 41. The National Coat of Arms shall have tailwheels of 2 pieces, bughaw at pula. Sa bughaw na larangan, nakadrawing ang North American Bald Eagle na kumakatawan sa Estados Unidos. Samantalang sa pulang larangan, makikita ang leon. Ito ay sumasagisag sa bansang Espanya. Sa ilalim naman ay may salitang Republika ng Pilipinas na nakasulat doon. Ang coat of arms sa gisag ng Pilipinas ay ginagamit pangunahin sa pagtatag ng pagkakakilanlan sa labanan. Mayroon itong 3 tulis na bituin. Ito ay kumakatawan sa 3 pangunahing isla ng bansa. At ang 8 sinag naman ng araw ay kumakatawan sa 8 lalawigan na nag-alsa laban sa mga Espanya. Section 42. The Great Seal shall be circular in form with the arms as described in the preceding section, but without the scroll and the inscription thereon. Surrounding the whole shall be a double marginal circle with which shall appear the words Republika ng Pilipinas. For the purpose of placing the Great Seal, the color of the arms shall not be dimmed. Essential but tincture representation must be used. Can be compared to the Great Seal of the government at first glance. The 3 stars, the 8 sun,
raised, and the colors blue, white, and red are all present. The Great Seal is to be circular in shape with the arms consisting of 2 azure and gules and a chip argent with 3 mulets spaced equally apart according to Executive Order No. 8491, which was signed on February 12, 1998. Section 48. Failure or refusal to observe the provisions of this Act and any violation of the corresponding rules and regulations issued by the Office of President shall after proper notice and hearing be penalized by public censure, which shall be published at least once in a newspaper or general circulation. The Department of Education, Culture and Sports and the Commission on Higher Education, upon the recommendation of the Institute and after the proper notice and hearing, shall cause the cancellation of the recognition of permit of any private educational institution which fails or refuses to observe the provisions of this Act for the second time. Section 50. Any person or judicial entity which violates any of the provisions of this Act shall upon conviction be punished by a fine of not less than 5,000 pesos and not more than 20,000 pesos or by imprisonment for not more than 1 year, or both such fine and imprisonment, at the discretion of the court, provided that for any second and additional offenses, both fine and imprisonment shall always be imposed, provided that in the case of violation is committed by a juridical person, its president or chief executive officer thereof shall be liable. Ang isang taong mapapatunay na totoong lumabag sa mga batas na ito ay may karampatang kaparusahan. Para sa unang paglabag, siya ay magpumulta na hindi bababa sa 5,000 at hindi naman tataas sa 20,000 o ang pagkakakulong sa loob ng 1 taon o maaaring pareho depende sa bigat ng kasalanan na kanyang nagawa. Para naman sa pangalawa o mga susunod pang paglabag, ang parehong multa at pagkakakulong ay kailangang ipataw lalo na kung ang sangkot ay isang juridikal na tao. Ang presidente or chief executive officer ay may pananagutan din dito. Paano nga ba ang tama at wastong pagtitiklop ng watawat ng Pilipinas? Ikalawa hanggang sa 3 scout ang kailangan para sa pagtitiklop o flag holding ng watawat ng Pilipinas. Makikita na ang isang scout ay hawak ang hoist o ang bahaging ikinakabit sa flagpole. At ang isa namang scout ay hawak ang fly o ang bahaging opposite ng hoist. Dapat nasa kaliwa ng taong nasa hoist ang asul na bahagi ng watawat. Una, itutupi ang watawat sa gitna at pulang bahagi ang nasa ibabaw. Pangalawa, itutupi muli ito sa gitna at araw naman ang nasa ibabaw. At mapapansin na matatakloban ang pulang bahagi ng watawat. Pangatlo, itutupi ang fly ng watawat sa bahagi ng asul na sarado sa hugis na tatsulok. Gagawin ng tuping patatsulok ng paulit-ulit hanggang umabot ito sa hoist. Kailangan ay nakalabas ang isang bituin ng watawat pagkatapos nitong tiklupin.